Guys, now ang lulutuin naman natin ngayon ay puto cheese, no? Ala Goldilocks na gagawin natin ngayon na para sa limbawa sa Pasko, no? Ngayong darating na special, no? Papakita ko sa inyo yung mga ingredients na kailangan natin sa ating
cheese, no? Pwede niya yung gayahin, lalo na ngayong darating na Pasko o bagong taon, no? Napakasarap. Ilagyan natin ng tatlong kulay para medyo lumanda. Napakasarap guys, no? Itikman natin, no? Na, tama lang yung tamis, tapos litaw yung cheese at saka gata, at saka soap siya, no? Napakasarap. Kaya huwag nyo kalimutan, no? I-subscribe tong channel, Sir Dennis Technique or Sir Dennis Recipe, para mapanood nyo pa ang susunod namin video. Kaya thanks for watching.